Hello Kaparekoy! Isa ka rin ba sa nakakaranas ng bug or issue ngayon sa high refresh rate ni Mlbb? Which is kapag siniselect mo siya na auto-disable siya or kaya nawawala. And as you can see mga Parekoy, nakita nyo naman na selected na mismo yung high refresh rate sa akin. So sa akin yan mismo mga Parekoy sa phone na gamit-gamit ko, which is Realme 5. And alam nyo ba yung reason kung bakit hindi nyo siya maselect or bakit hindi siya nagiging supportive sa device mo? Kasi mga Parekoy, yung high refresh rate is isa pa rin yung update features ni Mlbb, and I think this is a common bug. So wait na lang natin siguro yung mga update ng developer. Pero I think matatagalan sila, at kung ayaw mo magantay ng matagal, meron tayong method na makakatulong sa'yo to fix this issue. So kung gusto mong ipagpatuloy ito, magsisimula na tayo pagkatapos ng intro. Let's go! So mga Parekoy, bago tayo magpatuloy, nire-recommend ko or highly suggested ko na i-connect ninyo yung inyong Mobile Legends sa MOONTONE account. Bakit kamo? Kasi mga Parekoy, maaaring magkaroon to ng pag-logout ng inyong mismong account sa inyong device dyan sa mismong phone ninyo pag first time ninyong gagawin yung method na gagawin natin. Pero ito guys is maliit lang yung portion na mangyari sa inyo. So kung mangyari man for backup purposes sa mga Parekoy, ay i-login ninyo or i-connect na ninyo mismo yung inyong Mobile Legends sa MOONTONE account. Kasi maaari kasing mag-logout yung inyong mismong Mobile Legends sa inyong phone, which is hindi daw na-accept or nagkakaroon ng issue or nagkakaroon ng bug na makapag-login using Facebook. So medyo issue yun mga Parekoy kay Mobile Legends. So ang pinaka highly suggested ko mga Parekoy ay kinakailangan i-bind na lang ninyo sa MOONTONE account. So mga Parekoy, bukod sa MOONTONE account na kailangan nakabind yung ML ninyo, kinakailangan din natin itong mga application na to. So kinakailangan nyo guys i-install si XINSTALLER at saka si TAICHI application, which is link in the description, and also download din yung ating mismong Mlbb APK, link in the description also, at pati yung ating mismong TAICHI code o XINSTALLER code na ilalagay natin mamaya sa device property, which is nandyan lang din guys para copy paste na lang yung mangyayari. Anyway, nandyan lahat yun guys sa description. Please download it para wala po kayong hassle, walang mangyaring bug at walang mangyaring aberya. Ngayon, ang pinaka first step or phase 1 natin, ang kailangan natin gawin is i-rename muna yung ating data folder kay Mlbb. Punta lang tayo sa Android at hanapin natin yung data folder. Sa loob ng data folder, hanapin ang com.mobile.legends, which is nandito mga Parekoy sa bandang M. So ito. So kinakailangan nyo lang gawin mga Parekoy is just click it and rename. Lagay nyo lang ng any kinds of character na magsisimbolize as representation ng pagre-rename ng kanyang directory. And then refresh na lang siya. So mga Parekoy, ang next na natin gagawin dyan pagkatapos nun is i-uninstall yung current Mlbb application sa ating mismong phone. So kinakailangan natin siyang uninstall. Yan. Kasi na-rename na naman natin yung directory niya. So ibig sabihin hindi siya masasama sa pag-delete ng application. So mga Parekoy, kapag katapos ng phase 1 and phase 2, i-apply na natin yung phase 3, which is yung pag-install ng kanyang APK. Yung sinasabi kong i-download nyo kanina na nasa description yung mismo link. So ngayon, hanapin lang natin 𝗏𝗏𝗏𝗏, click lang natin siya at pumunta tayo sa download folder. Sa download folder, hanapin nyo lang dito yung mismong file na yun. Pero in my case, gumawa na ako mga Parekoy ng isang folder na kung saan nandun na lahat ng mga application natin. So recommended ko na gumawa din kayo ng ganito mga Parekoy para walang problema. So ito guys yung sinasabi ko kanina na APK ng Mlbb, which is na makikita nyo dito ang kanyang directory is 𝗏𝗏𝗏𝗏, okay? 𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏, yan yung mismong directory niya. So ayan yun din yung gagamitin natin mamaya. Pero mamaya ko na-explain yun. Unang-unang munang gagawin is install muna siya. Install. And then mga Parekoy, wait nyo lang matapos yung installation nito. Wag ninyong i-open para walang problemang mangyari mga Parekoy. Just click install lang and then wait nyo lang siya kasi medyo matagal. So pagkatapos ng installation mga Parekoy, gagawin na natin agad yung phase 4. So antayin muna natin matapos ng phase 3 para syempre tuloy-tuloy tayo. So mga Parekoy, siguro tatagal lang to ng mga 1 minuto sa pag-i-install or ilang segundo kasi depende yan sa mga devices natin. So pagkatapos yung mag-install mga Parekoy, click nyo lang yung done, wag din yung i-open. And then ang next na yan mga Parekoy ay ihanda na natin or i-set up na natin yung XINSTALLER at TAICHI application. So ngayon papakita ko yan. So mga Parekoy, kapag katapos natin gawin yung step 3 or yung ating phase 3, ngayon i-apply na natin agad yung phase 4. Ano yung phase 4 mga Parekoy? Ngayon, unang-una, i-open muna natin si XINSTALLER dahil i-update natin yung kanyang mismong device properties
to Poco X3 Pro. So ito dito na guys, papasok yung sinasabi ko kanina na kailangan yung i-download na file, which is ito. Yan guys, ito. So ito ilalagay ko rin to, MS Office po yan mga Kaparekoy. So kailangan nyo mag-download ng Office application. Mas maganda kasi guys, i-download nyo na lang siya para copy and paste na lang yung mangyayari. Pero kung ayaw nyo naman at gusto nyo i-mentally, yun nasa sa inyo naman yung mga Parekoy. Pero pag once na magkamali kayo sa paglalagay ng device property, maaaring magkaroon nyo ng indication or bugs dyan sa inyong phone. So medyo baka malas-malasin kayo. Kaya ang recommended ko, copy paste na lang. Pero kung ayaw naman ninyo, kagaya sinabi ko, it's up to you. Ngayon, magsimula na tayo. Click nyo lang yung device properties. And then, always check the changing device properties mga Kaparekoy para mag-change yung ating device properties. Ngayon, click nyo lang yung model. Sa model mga Kaparekoy, just copy and paste. Hanapin nyo lang dito yung ating mismong model. Yan, copy paste nyo na lang mga Kaparekoy para walang problema. Copy. Alright. Copy natin mga Kaparekoy. And then, ilagay lang natin or i-replace lang natin dito sa ating model section. Paste it. And then, okay. Sa manufacturer, kailangan ilagay din natin yung manufacturer nito, which is Xiaomi. So guys, ito lang talaga ilalagay niya, yung capitalization, yung small letter, dapat guys same na same. So dapat dito sa part na to hindi kayo magkamali kasi ito yung pinaka-crucial portion nito. Okay? So ngayon sa product, copy paste lang din natin yung product niya, yung _global. Yan, lagay natin siya dito. So ito mga Kaparekoy yung mismong Poco X3 Pro device properties, no? Poco X3 Pro yung ginamit natin dito. Tapos yung board niya is Vaio din, o Vaio. Okay, so yeah. Ilagay lang din natin siya dito, yung board. Yan. And then yung ating naman guys, yung ating mismong part na hardware, hindi na siya binabago. Pero check nyo pa rin, dapat guys, ang pangalan niyan or nakalagay dyan is QCOM. Okay, QCOM. And then pagkatapos ng mga Parekoy, all you need to do is just back. Okay, wala na kailangan i-apply something dyan. Just click back and then alisin nyo na yan sa ating mismong background. Ang next naman na gagawin natin is i-apply yung TAICHI application at gumawa ng optimized clone version ng Mobile Legends natin. So paano siya gagawin? Click nyo lang yung TAICHI application. Okay, and then agree nyo lang to, or I know it. Click nyo lang yon. Click nyo lang yung box na nandito mga Parekoy. And then click yung manage modules. So kung ano yung sinetup natin kanina sa XINSTALLER, kasi siya yung modules na application dito, i-apply lang natin siya mga Parekoy sa TAICHI application. So make sure na naka-check siya dito. And then pagkatapos yan mga Parekoy, lahat ng in-apply nating device properties sa XINSTALLER is mag-a-apply din yan mga Kaparekoy sa ating phone and mag-reread yan ng ating bagong Mlbb, which is yung i-clone nga nitong mismong TAICHI application. So paano siya mag-clone? Click nyo lang yung create app. Okay, create app. Ngayon, hanapin natin dito mga Parekoy yung Mlbb natin, which is nasa bandang ilalim. Ito mga Parekoy. Hanapin nyo lang basta Mobile Legends and then click nyo lang or check nyo lang siya. Click nyo ulit yung create sa ilalim. Pagka-create yan mga Parekoy, may lalabas ditong loading screen and magkakaroon yan ng mga tamang calibration kung ano yung proper optimization sa cloning na gagawin niya sa ating Mlbb. So ito ay binibase nga sa device, ilalagay natin sa module mga Parekoy, okay? So don't get me wrong about that. So dito, kailangan nating i-redelete yung mismong Mlbb. So depende sa ibibigay na notice ng ating TAICHI. So usually naman kasi mga Parekoy, kapag katapos siya mag-clone, pinapadelete niya yung original APK, which is yung in-install natin kanina. And then make sure pala mga Parekoy na ma-install nyo talaga siya. So dito medyo papause ka ng konti. So pagkatapos ng mga Parekoy, kinakailangan lang natin gawin to. Click nyo lang yung confirm kasi pinapa-uninstall niya yung original app. Confirm nyo lang yan and then okay. Ina-uninstall niya na mismo yung original app na in-install natin kanina. So antay lang natin siya. So showing si guys, tapos na siya. Kapag hindi lumabas yung installation notice, click nyo lang ulit tong app na to. Click nyo lang yan and then click nyo lang ulit yung confirm. Then lalabas na yung installation niya. Okay nyo lang yon and then diba lalabas na siya. Kasi minsan guys, hindi siya nare-read eh. Kinakailangan nyo pa siyang i-click para malaman ng TAICHI application. Nag-aantay pala tayo ng installation. So click lang natin to and click install. So kapag install ito mga Parekoy, wag nyo ulit siyang i-open. Just click done lang. Okay siya. Just click done. And then dito guys, medyo ipopost ko muna kasi medyo mabagal yan kasi mabagal yung device ko. Okay?
So mga Kaparekoy, pasensya na hindi ko nakita kasi split seconds lang yung pagko-confirm niya, and yung pinakatapos nun guys, pagkatapos yung install, ganito lang yung mangyayari. Okay, magkakaroon na siya ng activated features dito or notice dito, then may check sa taas, then okay na yun mga Kaparekoy. Ngayon ang kailangan natin gawin is i-back lang siya mga Kaparekoy, and then ang last step or last phase, which is phase 5, ang kailangan natin gawin sa phase 5 ay i-rename yung mismong directory ng Mlbb natin, which is ilalagay na natin yung .wag at aalisin na natin yung nilagay nating pang-rename kanina. So paano siya gawin? Punta lang tayo sa archiver, hanapin ang Android folder. Sa loob ng Android folder, click ang data folder, hanapin sa loob ng data folder ang com.mobile.legends, which is kinakailangan nating rename. Okay, hanapin natin dito mga Parekoy. Click natin dito, Mobile Legends ito. So ngayon, rename, click long press rename, hanapin natin to. Alisin natin guys yung tuldok dito, dapat magkadikit na siya. So dapat com.mobilelegends, tapos lalagyan natin, alisin natin yung 8 na nalagyan natin kanina, and nilagay natin yung .hlaw. So dapat guys, magiging ganito yung directory name niya, com.mobilelegends.hlaw. Okay, yan na mismo mga Parekoy, hindi na siya yung com.mobile.legends na lang. So dapat ganyan na mga Parekoy. Then click nyo rin yung okay. Pagkatapos nun mga Parekoy, it's good to go na. So refresh muna natin to. Good to go na, and kinakailangan na lang natin gawin is i-open yung Mobile Legends. So ipapakita ko na yan in the next clip. Let's go! So mga Kaparekoy, dito na papasok sa part na to yung sinasabi ko na kailangan i-bind ninyo sa MOONTONE account yung mismong Mlbb ninyo. Kasi guys, usually ang tinatanggap niya kapag magsa-switch ka dito is yung mismong Mlbb or MOONTONE account mismo sa ating Mlbb. Kasi ewan ko ba mga Kaparekoy, sa 𝗥𝗘𝗢𝗡𝗗 directory kasi yun, kagaya ng pinaliwanag ko kanina. So dito guys, meron pa kayong update na i-download. Sa akin kasi tapos ko nang gawin, kaya hindi na siya pinakita. Pero usually meron kayong update na i-download yan, and then maaaring mag-reset kayo guys. Okay, mag-reset kayo sa pinaka-umpisa, pero kinakailangan nyo lang gawin is i-click yung switch account. Okay, switch account lang. Kasi minsan gumagana naman yung Google Play, pero sa case ko kasi nakalimutan ko yung password ng Google Play ko, kaya hindi ko siya nire-recommend na ganun na lang gamitin nyo, kasi baka magkamali din kayo. Like halimbawa makalimutan nyo rin password ng Google Play ninyo, which is issue pa, di ba? Mas maganda kung yung ano na lang, MOONTONE sa account. Mas okay yun mga Parekoy. Mas okay, mas sweet, mas smooth yung transaction, mas smooth yung pag-switch ng account, mas okay. So para doon sa may mga issue doon sa mga hindi daw makapag-login or hindi daw makabalik sa game, guys, yun lang po yung mismong method na kinakailangan nyo gawin. Kailangan nyo lang siyang i-switch account. Yun lang guys, huwag kayong masyadong kabahan, huwag kayong masyadong matakot, kasi binigyan ko naman kayo ng warning bago natin gawin yung method na sinabi ko na kinakailangan ninyo maging aware sa mga maaring bug. So if kayo yung tao na medyo matatakotin about sa ganong simpleng problema, Kaparekoy, hindi ko po recommended na gawin nyo na lang yung mismong tutorial, kasi syempre sa akin ini-explain ko naman sa video, then yung iba hindi naman nila masyadong pinapanood yung full video, kaya minsan nakakatamad na rin mag-explain kasi nandun na naman lahat guys sa video, then hindi naman nila pinapanood lahat. So yeah, pero anyway mga Parekoy, check natin yung settings, and then makikita natin sa settings mga Kaparekoy. So as you can see mga Kaparekoy, available na ulit ang high refresh rate sa phone ko. Nung una talaga mga Parekoy, hindi ko siya ma-turn on. Usually talaga hindi ko siya ma-turn on. Parang meron lang siyang check, pero kapag kinilik ko siya, lagi bumabalik siya dun sa low or wala talaga, as in hindi, walang selection dito. Pag sinelect ko yung high noon, ano lang talaga siya, as in wala, as in blanco. So yeah, as you can see naman mga Parekoy, super working niya. So nasa sa inyo na lang kung gusto siyang i-try or hindi. Kung merong magandang benefits na nangyari or na execute ninyo ng tama yung mismong content natin or yung video method natin for today, comment din nyo dyan sa ilalim. And kung nakita nyo yung helpful to sa inyo, huwag nyo kalimutan i-hit yung like button and mag-subscribe. So send nyo na rin tong link ng video sa mga kaibigan ninyo. Yun lang guys, peace out, let's go!